Hello everyone! Welcome back to my channel again. This is me, YELLoFIN TUNA Official. Samahan niyo po ako ngayon. Magluluto po tayo ng tinolang isda na Bariles. So, gutom na po kaya let's go! Mas malaki pa sa akin. Welcome back to my channel again. This is me, YELLoFIN TUNA Official. Ngayon po magluluto po tayo ng tinolang isda. So, medyo gutom na po, kaya tara, luto tayo. So, ngayon guys, pinapakilala ko po sa inyo ang malaking Bariles. 4.3 kilos ito guys. Medyo mabigat. Kaya, tanggalin na natin sa lalagyanan para malinisan na rin natin. Tara. Tanggalan natin na guys. Medyo malaki-laki ito guys. Mas malaki pa sa akin. Sarap nito guys, sabaw, kinilaw, paksiw. Isang buwan na itong konsumo guys. Kaya, ang recipe natin ngayon, tinola lang muna. Kasi hindi naman namin maubos eh. Tatlo lang kasi kami, anak ko at yung asawa ko. So, kailangan din magtipid-tipid. So, ngayon guys, yung recipe natin ay tinolang isda na Bariles. Okay? Linisan muna natin ito. Okay. Medyo mabigat. Tanggalin na natin yan. Minisa natin ito ngayon guys para para sa recipe natin. So ito yung ingredients natin sa tinolang isda natin ngayon guys. Spinach, onion ring, ginger, and onion or bombay. Bago ang lahat, hugasan muna natin itong mga ingredients natin. At muna natin to guys. Para rin din mamaya. Isa natin yung ginger. Slice natin. So, nakat ko na po yung ingredients po natin. Itong
onion ring, onion, at saka garlic, at saka spinach po. So, ang next po natin nilinisan ngayon ay yung isda natin. So, gagamit po tayo ng gunting. Tanggalin po natin ito. Katapos, gasan muna natin. Bigat. This is it, guys. Laki! So, ito na guys, malinis na yung tuna natin. So, sa slice na po natin, kakat na po natin ito. Malinis na po. So, nakat na po natin yung bariles natin, guys. Yan na po siya lahat. Fresh na fresh po yan. Yung itinula po natin is ito lang po na part. Yung ulo, kasi masarap ang sabaw sa ulo. Pag lalagay mo sa sinabawan. Umpisahan na po natin yung recipe natin. Tinolang bariles. Ito yung ingredients. Ingredients natin. Ito salt. Onion ring. Ginger. Garlic. Spinach. So, start na po tayo guys. Let's go! Pakulo lang tayo ng tubig. Kung kumulo na mamaya, ilalagay po natin yung ginger.
Tapos, yung mga pampalasa po, lalagay natin mamaya. Para paglagay po natin sa isda, is malasang malasa po siya. Yung sabaw niya mamaya. So, hintayin na lang natin na kumulo itong tubig para ilagay na natin yung mga pampalasa. So, ayan, kumukulo na po yung tubig. Lagay na po natin yung pampalasa. Takpan muna natin. Hintayin natin ng ilang minuto para nunot yung lasa ng ingredients natin. Baluin lang natin, guys. So, malasang-malasa na siya, guys. Lagay natin yung bariles, guys. So, unahin natin lagay yung ulo. Yan. Tapos yung ibang parts na sunod natin. Check muna natin. Malapit na maluto yung recipe natin ngayon. Grabe, guys. Nahirapan talaga ako kanina mag-slice pero worth it naman kasi fresh na fresh yung isda na lulutuin natin ngayon eh. Kaya yung sabaw niyan mamaya, yung broth niya mamaya, masarap na masarap yan. Abangan nyo yan mamaya, guys, kakain tayo. Excited na ako maluto. Gutom na ako. Mata. Sarap sip-sipin yan. Tayo na lang natin na ilang minuto, guys. So, maghintay lang po tayo ng ilang minuto, guys, para mahihain na natin yung tinulang isda natin. So, malapit na maluto yung tinulang isda natin, guys. Itong natitirang spinach at saka itong onion ring, lalagay po natin yan ngayon po, pagkatapos, pag maluto na po itong tinula natin. Para hindi po siya, para fresh din, parang half cook lang din po, para dagdag lasa po sa sabaw natin. Sarap, guys. Lapit na yan, guys. Lutong-luto na yan siya, guys. So, i-off na natin yung apoy natin. Tapos, yung natitirang spinach, ilalagay natin. Lagyan na natin lahat yan, guys. Yan. Ito na, guys. Wow!
guys. Luto na rin. Ayan guys. So, kain tayo. Tikman natin. Wow. Kain tayo guys. Sarap. Sarap. Mata. So yan guys, tapos na yung luto na yung recipe natin. At sana nagustuhan nyo yung recipe ko ngayon guys. Don't forget to subscribe, like, and share, and click the bell button po. Kain ulit tayo. Sarap. Sabaw. Sabaw. So hanggang dito na lang guys. Kakain pa ako. Gusto kong kumain na mag-isa. Kasi mahiya ako pag mayroong kamera eh. Guys, maraming pang salamat. Hanggang sa muling pagkikita po. Thank you po. Bye!